Ayan, good day mga moms. Ayan, for today's video, it's Monday, a day before my birthday. Ayan, so nandito tayo ngayon kina Choyans para bisitahin at update namin kayo regarding sa pagbabago ng kanilang bahay. So, nagdala na rin tayo ng extra snacks para na sa ganun is makalis naman din tayo sa ibang expenses at gastos nila sa pagpapagawa ng bahay. So, pagkapasok na tayo. Hi! Ayan sila. Nagawa ko. Halika. Mag-ano tayo. Snacks po. Wow! Ay, ang ganda na rin nila. Hi! Kamusta? Wow! Ano na yung inuhukay nyo? Ayun sa CR? Kwarto niyo dito. Sama tayo. Abot ba ako dito? Snacks. Ay, meron pang ano yun. Ilang ba kayo? 2, 4, 5, 6. Pinulang pa isa. O magbili na lang isa. Favorite? Nanunuklaw eh. Okay yan. Ang cobra. Ito mga basa. Yan. Wow, meron na po sa negro pala. Ang buong, ano pakita natin sa kanila. Dito. Malalim-lalim na rin pala eh. Oh, may bago. Ha? Ano po pangalan no? Hi Leo. O shoutout naman mo. Hi. Hello ba pag hello? Hello. Para marinig lang yung boses mo. Leo, tubag ba? Na-istorbo po kami bigla. Hello. Hello. Bakit parang kinilig ka? Ikaw talaga. Walang mali siya to ha. Tas, ay, ito bago si pamangkin, anak ni mo kuya. Pinsan? Pamangkin sa pinsan. Ayan na po. Malalim-lalim rin pala yung hukay. Ayan na siya. May tubo na rin. Saan sila tita? Umuwi doon. Umuwi muna sa bukid. Ayan. Kanang septic tank. Ay yung pinaka-main door nila? Ang ganda. So papatagin din yung daanan dyan sa ano, sa unahan. Tapos yung taas nito, kuya, ay tito pala. Yan na yan yung kahoy. Yan na yung taas. Kasama kisame. Yan oh. Ang ganda. Ito yung frame na yan. Ano na yan? Yan na yung papag. Yan na yung papag nila. Wow. Sakto rin pala eh, no? Nainitan ng panin. Ay. May 1 hour pa daw eh, bago eh. Ay, yung ano pala, yung drinks, ilagay natin sa ano eh, lamigan. Pero, ito naman po yung dala natin snacks for them. Kasi, sila ng Yossi, yun yung main snacks nila. ay, sigarilya. Ay, magbili na lang tayo din. Ay, saba, ito. Mula sa tindahan yan. Hindi sila nag-Yossi. Hay, salamat. Ayan, okay na yan. Pero hindi naman to araw-araw mga moms. Ngayon ko lang to dinala for them kasi nung nakaraan nakita ko sila nagiinom nito. Ayun yung second floor nila. Para saan? Ito naman tito, saan to ilalagay? Yung mga sako na yan. Doon sa ano, kabilang. Pwedeng tambakan. Itatambak, gagamitin din nila. Ito, dito hindi pwede para may ano. Hindi. Para maipatag ba? Or parang kanang hagdanan. Ano rin din ng tubig. Yung flow. Kasi baba kasi yung tubig. Ay, paano yung doon? Kung sakali pala, sana magiging daanan ng tubig dyan pag gagawan. Tapos, kasi baka poly-furnish talaga yung semento. Etong ano, tito, tataasan pa yung hollow blocks? Hindi na. Yan na yan. Yan, tas amakan na. Finishing lang, ano lang.
Finish na. Yung dyan sa kanto, hindi naman yan, ano, okay lang yan? Yung poste. Taas na talaga. Yan. Dapat mas level talaga siya, high level. Ay, may lupa. Sa lupa, mas mataas yung, okay. Kasi yung tubig. Oo. Eh di dapat pala magkaroon sila ng ano dyan, no? Daanan ng tubig, parang kanal or drainage. Kamusta, Leo? Ha? Kapoy? Namiss mo ako? Ah! Nagtanong lang naman, ikaw naman, masyado ka naman, naging busy lang. Uy, Leo, birthday ko bukas. Wala bang pabati dyan? Isang happy birthday man lang. Leo, birthday ko bukas. Ay, bukas punta kayo, ha? Ipaano ko kayo? Punta kayo sa farm. Nang hapon. Tapos si Choyce nasa school. Diyan na rin yung ano pala. Sa loob na rin pala ang ano. Puso Negro. Akala ko sa labas. Wala na eh. Wala nang mapagkayan. Mga ilang feet po yung lalim ng gagawing Puso Negro? Sa 7-6 siguro. Malalim talaga. Maliit lang kasi. Kaya dapat laliman. Hi. God bless you. Yan, dito naman sa taas na view. Kanilang overview. So yung may mga bato, kahoy na yan. Yan yung pinaka magiging papag dyan sa taas. No, yan yung kanilang sahig. So hanggang dito. Hanggang dito yan. Magiging sahig na nila. Tapos dito ang hilera ng CR. So, mga dalawang ano siguro to. 2 o 3 kwarto okay siya para sa kanila. Tapos sa baba na magiging pwesto ng kanilang sala. Dito ang sa kusina. Dito na yung kusina, tita, no? Unti-unti na siya nabubuo, di ba? Oh. Ano po lupa eh. Kung? Tapos na sana. Hindi. Uga kayo no? Mahirap siyang tibagin. O bungkalin. Pag umulan, okay din. Mas okay kasi malambot. Maganda na at least. Taas na siya. Yun. Malalim-lalim din. Tapos ipapalitada po yung loob. I mean, itong sahig ba? Finishing din. Flooring. Flooring. Ganda na siya. So, wala dito sa sahal. Eto magiging open window na yan. Ano kaya maganda ipalagay dyan? Parang mas okay pa din yung ganong style, no? Yung amaka ng bintana. Kasi para yung hangin ba pumasok. Pagpunta niyo dito, wala pa to? Wala pa. At least nakapag-frame na sila kaagad. Kapag ano na sa taas. Ano yun? Plywood? Ano yung sa flooring niya? Sa taas? Plywood o ano kanang? Yung isa? Anong gusto ni madam? Ano ba yung matibay na ano? Parang yung plywood, yung manipis. Parang Wag naman yung manipis kasi baka mabilis. Maano ba? Parang ganito mahal, sobrang mahal, mahiya. Hindi ay. At least bang matagalan ba? Kasi kung bibili ka ng yung manipis na mura, tapos sandali mo lang siya magagamit. Di ba? Tapos buwan-buwan o taon-taon mapapalit ka pag na-shoot, nabutas. At least yan kung makapal, yung ganito po ba? Ano tawag dyan? Pinolik. Yung pinolik. At least maganda yun, di ba? Tapos talaga wala ng linoleum. Ayan, matibay yan. Pang ano? Pang flooring din ba to? Yung ganito? Pang sahig? Pang sahig. Oh, yan. Okay na yung ganyan. Magkano po yung isang ganyan? Isang buo niyan. Yung ano ba? 4? Mga 4 ba ang kapal?
Di ba may 4? May 4 ba? Nasa mga ano yan? 1.4. Mahal yan. Okay. 1-4, ilan lang yan? 1. Siyam. Siyam na ganyan. Oo. Kaya yan. Suggest natin, request natin. Kasi ani mo yung manipis, tas mabilis nang masira. Tapos dito, mga ilang ano kaya yan? Mga makakailang bubong. Bubong? Yung, pag, ano ba sukat nga ulit ito? 5. 5. Nag-compute na si Tito Luis bigla. Mga estimated. Ito. 7 bubong? Ano lang siya? Straight lang ba siya? 7. Kalahati din 7. 7, di 14. Kasi nakaganon. Okay. Oo. So pag nakaganon lang siya, ito lang. Tapos magpaalulod din. Ay, parang gano'n yung ano ng tubig. Kasi, Flashing na lang siguro yung... yung flashing. Flashing na lang ba yung... Naka-7 na lang. Tapos, para hindi didiretso yung tulo na. Yung ano na lang. Para babagsak na lang. Kaya kasi, hindi ba ano yung lupa niya? Kasi syempre kapag lagi na... Pag walang flashing, siyempre tuwid yung tubig. Okay. Pero pag may flashing, hindi na malakas yung tubig. Mahina lang. Yung bagsak. Unless bagyo talaga, no? Kung malakas ang ulan. Yan. Nalagay na sila ng mga kahoy sa taas. Pang skeletal nila. Diyan sa taas. So that's it mga moms, ang pagdalaw natin kay Choyan sa update sa kanilang bahay kasama ko si Britney. And ayan, unti-unti na siya natatapos. Kaya naman, abangan ng mga susunod pa na update at pangyayari sa kanilang bahay. Once again, this is Ma'am Shiki. Thank you and God bless you all.